Minamahal. Gawin natin din ang pagkatamis-tamisisyo natin pala Panginoon. Samatalahin mo natin sa umagang ito. Ay, salamat pala Panginoon. Strong tower, my very present help. Hallelujah! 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 Thank you so much for your sins. Patuloy nating damhin ang napakatamis na presensya natin pala Panginoon. Pinamahal. Nandito sa ating kalagitnaan ng ating Diyos na buhay. Thank you so much, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.